Nadakip sa isang joint PNP-PDEA buy-bust operation na 5 kataong sangkot sa iligal na droga sa Limay, Bataan nitong Martes ng gabi. Kinilala mga sospek na sina Alberto Aguilar, Ernita Narte, Mark Anthony Cuevas, Frankie Olarte at Jocelyn Liwanag. Nasamsam sa operasyon na 12 sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 420,000 pesos. Naharap sa patong-patong na kaso ang mga sospek sa paglabag sa Section 5, 6, 7, 13, 14 at 15 ng Article 2 of RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, huli rin nitong Martes sa hiwalay na drug operation ng 25 taong gulang na si Hardy Menor. Sa impormasyon na inilabas si Police Colonel Arnold Thomas Ibay, Provincial Director ng Pampanga Police Office, kabilang ang suspect sa mga kilalang drug personality sa lalawigan ng Pampanga. Nasa 7 sachet ng hinihinalang shabu na kumpiska ng otoridad na nagkakahalaga ng 176,800 pesos. Nakuha rin sa suspect ang isang 500 peso bill, isang iPhone, blue na sling bag, weighing scale, at pulang Toyota Vios Model 2021 na may plate number na CBM 4691. Napag-alaman din ng otoridad na sangkot din sa iba't ibang kaso kaugnay ng droga si Menor, tulad ng nauna nitong kaso sa ilalim ng RTC Branch 50, Guagua, Pampanga. Paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165 ang iniahan ng kaso sa suspect. Sa iba pang balita, patay naman sa engkwentro ang hinihinalang drug pusher matapos ang anti-illegal drug operation ng pulisya nitong Martes sa San Jose, Nueva Ecija. Nauwi sa engkwentro ang buy-bust operation matapos umano magpakawala ng putok ang suspect. Ayon kay Police Colonel Roderick B. Campo, OIC Provincial Director ng Nueva Ecija PPO, kinilalang nasuwing suspect na si Jaymar de la Cruz, residente ng Encarnacion Subdivision, Barangay Santo Niño, 1st San Jose, Nueva Ecija. Nakuha sa suspect 5 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 35,000 pesos, isang 38 kalibre ng baril, at 2 9mm fired cartridge casing. JM Jesus, CLTV News.